Kami po mga tumatakbo, hindi po kami ang tagapagligtas po ninyo. Isa lang po ang ating tagapagligtas at yun po si Jesus. Pero kami po, gaya po ninyo, mga instrumento po ng Panginoon. At tayo po, tulong-tulong, sama-sama, bubuuin po natin ang lipunan at kinabukasan na nais po natin para sa ating mga anak. Yan po, isang simpleng pangako lang po ng inyong Senator Bam Aquino. Kasama ko po kayo, maglalakad po tayo, maglalakbay po tayo, dadaan po tayo sa napakaraming lugar para magawa po natin ang inaasam-asam po natin lipunan dito po sa mundo. Dahil po nagmamahal po tayo sa ating Diyos na may kapal, sa ating pong El Shaddai kay Jesucristo po.